Magandang araw mga kapuntos. No, yun. So, sa hapon pong ito, may tuloy po tayo sa ating <coughs> series, no? Na pagsagot sa mga ling, mga maling banat ni Alvin Gitamundok. So, episode 2 na po tayo. At sa mga bago pa po sa channel naming ito, please hit the subscribe button, the notification bell para may update po kayo sa bawat video na ilalabas namin sa channel na ito. Okay yan. simulan na po natin ang ating pagsagot sa mga maling banat no, ni, ni Alvin Gitamundok. Bunga ng kanyang sobrang pagkainggit, Ano? Sige, eto, simulan na po natin, ano, yung kanyang banat. Narito. Ikaw magtuturo, buong bansang Pilipinas, hindi lang buhon. O, oh, anong pakialam mo? Kung siya magtuturo, anong pakialam mo? Bakit? Anong gusto mo? Ikaw tawagin? Come on, Alvin. Huwag masyadong pahalata na naiingit ka. O, oh, tuloy. Eh, limited lang ang esusese mo. Ministries limited in the days of Bohol. Yes, tama yun ang ministry ni Father Darwin as exorcist limited lang sa Diocese of Bohol. Tama yon. Pero kung pinapatawag siya sa Luzon, sa Mindanao, kung saan siya ipatawag, dahil para mag... Bigay ng katekisim doon, patungkol sa exorcism, deliverance, wala ka nang pakialam doon. Yan siya pinapatawag dahil mahaba ang kanyang karanasan sa mga bagay na ganyan. Yung e siya pinapatawag. Mas nakakapag-expound, mas nakakapag-explain yung may mataas na karanasan. Alam nga may ikaw patawag. O, oh, kung siya ang napiling ipatawag, e ano ngayon sa sa'yo? <laughs> Siguro, hingit ka na masyado, hindi, na, na wala ka na. Bakit? Tinanggal na kasi siya pagka si FD. Kaya wala nang ano. Kaya ang ginagawa nila niya, puna, nang puna, nang puna, nang iba. Dahil para mapansin ulit, para bang ganito ba? Huwag siyang kunin nyo ako lang. Al ako daw ang chief apologist. Lilang, parang nangyari na ikaw ang chief, itinanggal ka na. O, tuloy natin yung kanyang video. That is the truth. Eh, lumabas ka na sa ball. Punta ka ng Luzon. Punta ka na dito, Cebu. Eh, ano pakialam mo kung punta siya ng Luzon, ipinatawag siya doon? Ano pakialam mo kung punta siya ng Cebu, pinatawag naman siya doon? Ikaw yung naano siguro dahil ikaw mismo taga Cebu kahit hindi ka pinapatawag? Kaya ka sobrang inggit? Tinan mo yung reaksyon ng muka nito, sobrang inggit. At ang naman eh. Ha, Alvin? At ang halata naman. Nainggit ka na talaga masyado dahil ikaw... Nabaliwala. Wala nang kumukuha. Bakit? Kasi tinanggal ka na. Bakit? Yabang mo kasi. Kaya <laughs> eh, yan ang nangyari sa'yo. Si Pero Dario, kung ipatawag siya, wala kang pakialam doon. Kung hindi ko pinatawag, hindi manahimik ka na lang. Tuloy. Tapos ang mahal mga singil mo, 1,800 utang. Kung cash, 1,500 per head. Mali. Hindi naniningil si Father Darwin. Kung punta siya ng Luzon, siya naniningil doon. Kung punta siya ng Cebu, hindi siya maniningil doon. Tsaka sabi niya, 1,800 o 1,500 per head. Dito sa Ministry of Exorcism sa, ano, sa Bohol, hindi kailanman siya humihingi ng ganyang kalaking pera. Hindi nga humihingi ng pera eh. Minsan nga may magtatanong, ah, Padre, magkano ba bayad? Sasabihin ni Padre Darwin, walang bayad dito. Ang dalhin mo na lang, effort mo, pamasahi mo. Yung sabi ni Padre Darwin. Pero may mga iba talaga, lalo na, supporter, tag gustong sumuporta, bibigay ng donation, tatanggapin yun. Pero yung hihingi siya, Op, parang albularyo ba, hihingi ba, papagamot ka, ang bayad, one-five. Ayun. Yun ang ano. Albularyo gumagawa nun. Pero si Pano Darwin, hindi. Asabihin niya lang na ano mo lang yung pera mo, tabi mo yung pera mo na lang. Pero kung mag insist yung mismong pasyente na mag-do-donate siya for the improvement of the ministry, hindi tatanggihan ni Pano Darwin yan. Ikaw nga, hindi ka nga tumatanggi sa stipend eh. Di ba? Ikaw nga mismo, pag ka ng step, hindi ka naman tumatanggi. Kaya, wag, wag masyadong palatang plastic, ano? Tsaka <laughs> umi ng ano, ng 1 5 to 1 8 Mali yun. So, yan ang nakalaki problema doon. Okay. So, kung ang iniisip naman ni Alvin Itamundo, yun naman nangyaring 5-day seminar doon sa Cebu, iyon ay pakana ng bishop ninyo sa Cebu. Nakalimuto ko do. Bishop Quintanar yata 'yon eh. Oh. Siyang kanya siyang ini may initiative niyan. Siyang nagpasimuno. Si Padre Darwin, isa lamang sa mga naimbitahang magsalita dahil sa kanyang haba ng karanasan. Isa siya sa mga napiling magsalita gaya ni Father Jose Sikiya isa sa mga napiling magsalita, gaya ni Father Winston Cabading, isa sa napiling magsalita, ganun din si Father Darwin. Yung mga ibinaya sa registration na punta naman sa pagkain, sa inumin, at sa venue. Walang naibulsa si Padre doon kahit piso. Kau talaga, ano yan? Patrending? <laughs> Titira-tira ka? Ngawa ka na ng ngawa dyan? Wala namang, kab wala namang ka, ano? kabuluan pinag -ngawa mo? Tuloy na din ang video. Eh kung nakuntes ko yan kasi hindi naman yan maganda eh. Oh. Ang ginagawa mong hindi maganda. Tira ka ng tira. <laughs> hindi ka naman nagre-research. Ang ginagawa mo ang hindi maganda. Bago mo sabihin si Padre sumising ng humi, uh, sumisingil ng 15218, mag-imbestiga ka muna bago ka mag ano diyan, magtalak-talak diyan sa ano sa programa mo. Nag-imbestiga ka ba? Sino pa ng lahat based sa investigation mo? Ha? Based sa naimbestigahan mo, sino ang pasimuno sa lahat? Si Padre Darwin ba? Based sa ano mo sa investigation mo, Ibinulsa ba ni Father Darwin ang ano ang kinita sa, reg sa registration? Kung binulsa niya, eh anong kinain ng mga ng mga dumalo? <laughs> Nag-iisip ka ba? Kung binulsa ni Father Darwin 'yon. Sana sa anong kakainin ng mga dumalo? Five days 'yun eh. Ang iba nung galing sa Iloilo. Si, Eloilo, si Romel Palma, si Brother Dennis Oberium, Mr. Curious Catholic, nandoon sila nung, nung araw na yon. Kaya nga nag-postpone si Romel Palma sa supposedly debate nilang dalawa ni Dino Diaz eh. Oh, nagpunta sila doon. Kung yung kanila mga registration, binulsa ni Padre lahat yon. Ano kakainin nila? Alvin, nag-iisip ka ba talaga? Anong iinumin nila? Ano yung ibabaya doon sa venue? Nag-iisip ka ba? Bago ka sana tumira, mag-research ka muna. Okay? So, yun ang ano niya. At uh, saka, mayroon pa siyang bintang na ito pala kagagawan pala niya narito. Tapos ang delegation ko halimbawa dito sa apologetics, dito lang sa Cebu, hindi pala o, whole Philippines. Tapos punta lang punta ako sa Davao, punta ako ng Luzon, punta ako ng Leyte para magbigay ng apologetics seminar. Kunwari lang, inimbita ako, tapos ako pala nag-offer doon sa mga parokya. Yun! That is illicit and illegal. Yun, ikaw palang gumagawa. Huwag mong ibintang kay Padre Darwin ang mga ginagawa mo. Ganyan pala si Alvin Itamundok. Kasi, hindi niya sasabihin niya o hindi niya ginagawa. Ano ba na mga alam ni Padre Darwin dyan? Oper, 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 oper. Tapos sasabihin na siya inimbitahan. Hindi ganyan. Actually, ganito yan o. Ako yung kasama, kasama ni Padre Darwin dito. Ako, ako mas nakakaalam. Before niya tinanggap yung mga ganyan, marami talaga nag-offer sa kanya na mag sa iba't ibang lugar. Si Padre Darwin mismo ayaw nang tumanggap. Bakit? Dahil naiiwanan niya ang parokya niya na kailangan siya. Pero, nung minsan na pumunta from Davao pa, no? Oh, pumunta dito para lang, siya, para lang humiling sa kanya, hindi siya nakatanggi. Napagbigyan ngayon niya. Dahil napagbigyan niya, yung iba, para na ano naman, Nagpunta naman dito para magpa-schedule din sa kanila. Si Padre naman tinanggap na lang. Once a month lang siya aalis. Once a month, isang lugar. Once a month, isang lugar. 'Yon. Kaya nakakaano siya ngayon para mag-talk sa kanila. Dahil pare siya. Ang atensyon ng mga tao talagang nakatuon sa kanya. Ganon. Oh. Ikaw, hindi ka naman ganon eh. Kaya siya pinapatawag. Para siya magturo. Para siya mag-empowerment. Nalala ko yung ano, yung conven uh, convention doon sa Cebu. Isa si Padre Darwin sa napiling mag-talk mag, mag, uh, mag, talk tungkol sa empowerment ng ano ng apologetic sa mga bata isa siya hindi ko nakita si Alvin Gitamundok nung araw na yun kaya pala dahil tinanggal na pala siya oh, tinanggal na siya kaya pala siya wala doon andon si G1 buti pa si Medyo Manalili nandoon eh si Alvin Gitamundok wala doon Oh, si Ramon nandoon. Si Alvin wala. Oh. May mga pulis pang nandoon. Pero wala si Alvin doon. <laughs> Ayun na. So, hindi po totoo na si Padre ay sumisingil ng five to 1.8. Hindi yan totoo. Yan ay isa lamang kasinungalingan. Nang Marites na si Alvin Gitamundok, hindi po yan totoo. Okay, so bukas, iba na namang episode naman uh, ang ating, ang ating pagta, atin tatalakayin sa banat ni Alvin Gitamundok. Okay, see ya!